Grabe, kanda ligaw-ligaw kami sa loob ng Bucor. Oh my God. Ayan, from afar, mga pangga, nakita ko na nasarado na talaga yung backdoor gate ng Bucor, Southville area. So, bumaba ako ng kotse at nakipag-usap ako sa kay Kuya Guard na sana padaanin kami kasi malapit lang talaga yung aming pupuntahan dyan sa area na yan. So, Kuya Guard nagsabi na hindi talaga na pwedeng dumaan dyan. So, nag-explain at kailangan namin mag-detour sa kabilang side, Susana Heights. So, umikot kami ulit sa kabilang expressway. Thank you, Kuya Guard, for helping. Grabe, kanda ligaw-ligaw kami sa loob ng Bucor. Oh my goodness.
Legazpi. Bakit Legazpi tayo pinapadaan? Bakit? Calamba lang naman Turn tayo. left onto the ramp to Legazpi, then keep right at the fork. Ito is next na yun. Most outstanding Memorial Park. Memorial Park pala yan dyan. Keep right at the fork. Welcome to the Philippines. Basahin mo. Ayaw niya basahin. Balik din naman kami ulit, sir. Na-stress ako. Okay, salamat. Yung stress level ko mataas. Hindi mag-drive. Kaya nga, Stress ka pa eh. sinabi ko bang magdadrive ako? Ano to, practice ka ng e-bike eh. Tawa ka na taxi Maricel eh. Ano ba yan, Nanang? Bakit ganito? Ayaw mo pumunta ng Calamba? Kalamba ba to? Saan hindi gusto mo? Parang naligaw ako. Continue on R3 for 23 kilometers. Wow, 26 kilometers ba? Saan kita makita? Saan? Tama lang yun na pag-abot doon, madidrain na siya, tapos Petron na. Petron ka muna, sweet ha. Heavy rains, heavy rains. Kadyas ah. Oh, mausok si Jazz. Dalan na tigas pa. Pilit. Uy, ano yun? Sobrang lakas ng rain. Wala na kami nakikita. Grabe, oh. Naka-ano na lahat. Nakailaw na yung mga kabilang side. Kami din po, nakailaw na. Kasi, halos hindi na nakikita yung daan. Walang? Wala na bayad? Yun na yun? Oh, yun na yung bayad. O bakit sa iba? Dalawa sila, dalawa sa Carmona, dalawa din. Ay wala pala, isa lang pala. Isa lang sa Carmona. Dito pala pas.
Papadrain mo na. Ipatrain mo na talaga yun. Ang galing mo. Paano ka pa? Kaya nga. Kailan 3 guhit pa yun, Nigo? Pambugas na sa... Ano ba yun? Doon pa. Sa may yelo na kotse ata eh. Pambugas na... Parang lagpas na tayo, Mig. Hindi ko na napansin. Doon lang yun banda eh. Lagpas na tayo. Yan o. Ayun yun. Henry C. Lagpas na tayo kasi Henry C na yun. Saan tayo? So, magtanong-tanong pa tayo para kunyari. Hindi natin alam. Gusto mo kumain na lang tayo banda doon? May kainan ba doon? Dami pa pala, 3 guhit pa. Isa yung nakaraan na sobrang dami nun. Grabe. Nakaraan kasi po, nagpagasolina kami. Medyo, siguro baka yung gasolinahan na pag-anuhan ng kapatid ko ay may halong tubig dahil nga sa ulan. So, nagloloko yung makina, nakakatakot. Kaya papadrain namin. At yun lang, kailangan i-drain para panibagong karga ng gasolina. Bureau of Jail Management and Penology. Here. Side lang. Hindi, dyan ka lang sa gilid. Papareceive lang naman ako. Yan mga pangga. Pauwi na po kami ng kapatid ko. So, maraming salamat sa panunood. Ingat po lagi dahil sa panahon ngayon, laging ulan ng ulan. So, importante lang kasi yung mga lakad kaya kailangan gawin talaga. So, yan. Malakas na naman ang ulan. Salamat sa panonood. Bye!